Sasama kami, sasama. Naglalabas ng baril eh. Wala kaming ginagawang kasalanan, sir. Oh. Sigaw ka na, sigaw. Maman lang kayo. Sigaw ka na, sigaw. Wala po kaming ginagawa. Naglabas ng baril eh. Oh, naglabas po kayo ng baril. Kayo po yung naglabas ng baril. Oh, 2,000 views. 2,000 views tayo. Sige, nakikita nila yung ginagawa nyo. Oh, mga kabungal, tignan nyo ginagawa sa amin ngayon sa Dasma. Hindi namin nakalain to. Minsan lang ako pumunta rito sa Dasma. Putang ina. Ngayon lang rito. Kabungal, bakit ganun? Pakita nyo, men. Pakita nyo. Ayan sila. Kung paano manakit naman po. Tignan nyo, 4,000 views na tayo, pare. Hindi mo putang ina. Nanutok ng baril. Oh, eto, sumama kami ng wait lang, pre, wait lang. Sumama po kami ng kusa sa kanila para po. Wait lang. Wait lang, iskinita tayo. Iskinita po tayo. Ayan po. Ay, di ba basagin nyo, nakalive po tayo. Sige na. Hindi tayo lalabas. Hindi, wait lang po, wag niyo po akong ganyanin. 4,000, 6,000 na po nanonood sa atin, no? Huwag niyo sasaktan mo yan. Huwag niyo ipasok dyan. Huwag niyo po kayo Sumama ka na kasi, ano ba ba? Hindi, ayoko po. Nasa safe po tayo. Sumama po kami. Wala po kaming ginawa sa inyo, sir. Wala po kaming ginawang masama sa inyo. Pero huwag po dyan. Kaya nga tayo sa barangay. Pwede po kami sumama dyan, sir. Ito, 7,000 viewers na tayo. Sir, wala po kayong ginawang masama sa amin. Sumama po kami sa inyo. Ito po mga kabungal. Andito po tayo ngayon sa Dasmariñas, Cavite. Kasama po natin. Masyado ka ba controversial eh? Wala po. Siyempre, ano pa kanya po yan? Opo kuya. Wala akong ginagawa kasi nasasaktan yung ano. Nasaktan po kasi kami. Wala naman kaming ginasabi nga namin. Umuwi na kami. Vlogger po kasi kami, sir. Wala po akong ginagawa. Doon na lang po kayo sa... Oo nga po, iskinita po yan. Hirap po niya. Sige, walang problema. Ito mga kabungal ha. Hindi ko alam yung nangyayari. Bakit ganun yung ginagawa sa amin? Gusto na namin umuwi kasi kami minor de edad na kami mga kabungal. Hindi na namin kailangan. Meron kaming Tagi-entry ako. Oh boss, alam ko yun. Kaso nga lang, ang pangit ng nanakit sila ng... Ilawan mo. Diba? Naglabas sila ng baril mga kabungal. Tingnan mo nangyayari ngayon. Hindi, nakalive to. Hindi pwede yun. Privacy to tol eh. Kahit sino naman, di ba? Privacy to, hindi pwede yun. Sinakta ka ba? Oo. Ng barangay? Oo. Tinulak nga ako kanina eh. Sinakal pa ako. Oo, sinakal ako eh. Sinakal nga ako eh. Pinapalis tong live ko. Sabi ko, hindi pwede yun. Di ba? Wala akong ginagawang masama. Ang gusto ko maging okay. Ang kaso, pauwi na nga dapat ako. Patay yung ilaw dito man. Patay yung ilaw. Oo nga, yun eh. Nagugulat niya ako. Ba't ganito? First time ko lang pumunta sa barangay na to. Taga General Trias pa ako. Nagbablog ako. Pero ba't ganito nangyayari? Napadamay pa ako sa ganito. Hindi ko naman alam to eh. Ayan, sumama kami. Ano namin? Okay na po. Kap, privacy po namin. Ito, andito po kami kay Kap. Napakabait po ni Kap. Ayan, kahit pa paano, alam po ni Kap yung kanyang pagkakamali. Hindi po siya nagkamali. Hindi siya nagkamali. Mabait po si Kapitan. Dito po sa... Opo, 13,000 viewers po tayo, Kap. Katakutin ba kung ano pa? Yan, ito po yung kanyang mga bata. Oo. Yan, mga kabungan, nandito ako ngayon sa presinto. Ay, hindi, barangay.